At dahil bumili nga tayo nitong Action Cam neck holder, so ayan lang siya, no? Paano siya gamitin? Again, ganyan lang. At ayun na nga, dahil nga wala tayong mount para dito, bumili tayo ng ganito. Aray. Ayan. So, this one is a quick release na mount for your Action Cam. At ito na nga, ilalagay natin. So, lagay lang natin din eh. Yup. Roscas mo. Tapos, ayan. Lagay mo lang yung iyong Action Cam. Magnetic pala siya, mga bossing. Oh. So, ayun na. Ganyan na ang itsura niyan, mga bossing. Adjust nyo para mas malapit. Oh. Just adjust lang. Check mo na lang yung voucher kung kailangan mo nito, Bossing Mars. Let's go!